Yes, mga subscribers, muli, si Modelo mong Kevin po. Po ngayon ay 12 session po, travel stroke therapy kay Apo Asyo. Kay Asyo. Siya po ay silip provision. So, focus po tayo sa kanyang pagkanakat. So, you will try again in kanyang 2 sets long walk. Yan. So, before we anything else, start the program. Pagtupay muna kami, tupay mo minute. Nice ba? Si Ate. Magbasa mula sa Lucas 6:37 hanggang 4:2. Pagkakatawa ng Diyos kasi kung pagpili ka, lagi po yung Diyos. Dapat sisik, big, at umakit. Dapat ka rin sa pagkakas loob, pwede na palawan, dahil sa Diyos. Lord, ang isa, sa Diyos sa araw, start warm up bago siya pa okay. Push.
purpose set sa aming sa notebook, napansin ko na tulis na paglakad ni Apo Asyo. So, political improvement, much more kailangan talaga ng tuloy-tuloy ang exercise pa. So, sikap niya po nga siya mga nakakabili. Sinabi ko yung eagerness niya. Open pa yung pasok ko. Maganda yung pasok ko. Maganda yung pasok ko na pumasok. Thank you Lord. Yan ang mga pasok. Thank you. Sir. Go. Second set. Yan. Mas may nakabula. Talagang pag-ibig ako. Kailangan sa pagkakawagin na ito na.
galing ba? Oh, diba? Simple mali na ba? Ano ba? Kaya yung mag-exercise eh. Okay. Okay lang. Ano ba? Ano ba? Asyo. Tak-tak mo. Tak-tak. Very good. Oh, nasa ba? Yeah.
action, aka 12 session therapy. Diba na eh? Diba na eh? Yung 12 session, ito mo siya 1 month na. Ito mo siya 1 month. O, asya mo. Yung matapos na kaya hindi ka mabilis siya. Eh. Tingnan ba? Apa? Apa? Sekarang? Ya? Punya, tuh. 1, 2, 3, 4, 5, keras. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ya? Ya. Terus apa ya? Kemana? Di mana bos? Dari sini. Ayan. Kemana? Dari sini. Ini may nama nih. So this affected area of kumasyong. So itong right upper limb niya, below this, so ito yung affected niya. Kasi natin may lumamit na rin yung muscle mo, malambot na. Range of motion mo dito, nagawa mo na rin, so sabihin mo, improve. Wala, na? Improve mo ng konti. Si Rob session therapy na. So after super 25 session namin, mag-alternate tayo na. Tapos noon, punta sa 3 times. Okay? Kani numili eh. Ano ba? Kaya ang pitching ko tamang super session mo. Ano ba ba? Ano ba? Lala ka na ba eh? Kanaguan na natin. Lalo pa lalo mo eh. Okay. Kanaguan na natin. Mami, pwede ba kung may mami yan? Gandang. Pinelibol din eh. Kasi niya kabangan naman. Hindi mo naman pabalik. Balik. Swerte lang. Top swerte lang. Swerte. Modulo dito. Ayan, siya na ako. Pati lang mo nila. Ang pag-ibig na. So yung pinag-wall sa akin, medyo din ko yun. Dati napakasakit yung pinag-wall ko yun. So lubog ng konti. Napansin ko na, ayan, yung sumasabay na siya. Kaya kadudul kang dore. Good. Cha-cha-cha. Cha-cha-cha. Ayan. Bob. Oh. Alas 4 na. So, ang natin gawin ito, para makakita ko yung... Okay. Wala ka dyan. Nalulog ganit ang luma. Diba? Nalulog ganit ang luma. So, try this para makita ko yung movement niya. With this sport, yeah. Diba? Oh, shit. Wah, sih.
sarili mo. Ah. Oh. Nakakadaan yan. Saan pa nga pakabuko? Straight ka nun. Sige ba? Straight may bundok mo. Straight body yan. Sige ba? Ha? So, last ka na ba? Dapat relax na. Yeah, last ka na relax. Dapat isip relax. Ano kasi? Ito na dumulot. Straight na yan. Good ba? Huwag ka nalulakad, di ka daan. Huwag ka nalulakad. Ipakado ko lang. So, pinimasa siya na itang dapat siya ano ba, ne? Step by ba? Step by step. Yan. Yan. Straight ka. Yan. Mga kasi nga sa lalaki ka na ano ba? Sakto yung ini. Ilang dyan tawag ba? So, kung pinimasa siya, kanya ano ba? Ituloy ka. Hindi niya marapit. Kapag na. Ay, dito ba na? Nakalimutin mo. Magbalik ka lang. Driver ini ko na eh. Na? Driver ini. Aba, pos ka ba na eh, pos. So, pos dito. So, kumain ka ba ba? Ba, kumain ka ba ba? Makakaano. Ayun. Ayun. Kapit ka kayo. Ito ka doon kasi sumisip ka. Kung ini, hindi ko siya gamitan. Pero ba yung butok mo? Yan. Nakaya. Di ba? Yan. Dahil nga sa inarat ngayon na kasi ito bago ay. Ne? Yan. Very good. Ano na ako? Ano ba yung pas trap na eh? Lubali siya eh? Hindi pa masyado may alam, bilang ng pinagandaan na nga ba? Makna. Tubo? Ito tago. Yan ka, lumera na boy. Wow. Wow, sabi eh. Kamay niya. Kamay niya ulit. Straight body. So this weight improvement. So papangasyo, ayan, nakikilakad niya medyo Mata siya kung problema niya niya. Balancing, walking, and range of motion. Ito pa natin siya. So this is a good improvement. Kaluma. Ayun. Kaluma na kaluma. Yan. Hindi siya rinerapi. Dadalang niya. Ito yung sarili mo na. Pwede mo na yan. Yan nga, itatal naman ka. It's just part of, we need motivation Oo. sa kanyang walking exercises. Nga, So gano'n. kailangan may nakatabay sa Ba? kanya Yan eh. para makita natin yung Yan eh. Buti ka. Ilo ka lagunan. Muna ka lagunan ka. Da. Tingin ka. Anak. Tingin ka. Pwede ka na. kailangan get. Ay siya mo. Very good.